Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. May video na ako para dito, adding and subtracting dissimilar fractions, no? So kung bago ka sa channel ko, maaari mong panoorin yun. Mas mahaba yung explanation natin para doon. Okay, pero dito sa video na to, ang ipapakita ko sa inyo ay paano kung may tatlong given fraction. Ano ang gagawin ninyo? Okay, so let us try to have an example. 5/6 minus 1/2 plus 1/3. Alin nga ba dyan ulit yung denominator? Yun yung number na nasa baba. Okay? So, kapag magkakaiba ang denominator, kailangan nating hanapin yung LCD. LCD. O kilala natin bilang least common denominator. Okay? So, ilista lang natin yung mga denominators galing sa taas. So, 6, 2, at 3. And then, ilista na natin lahat ng multiples nila. Okay? Multiples, pag nag-skip count tayo, familiar kayo doon. So, 6, 12, 18, 24, and so on. Marami pa kasunod yun, di ba? Pero onti lang muna lista natin. Sa 2 naman, 2, 4, 6, 8. Sa 3 naman, 3, 6, 9, 12. Yan. Ngayon, tignan mo lahat ng nilista natin. Meron bang tatlong magkakaparehas sa kanila? Meron. Tama? Ano yun? Yun yung 6, 6, 6. Ibig sabihin, ang LCD na gagamitin natin ay 6. Okay, mag-solve na tayo. So, equals over, ilan yung fraction natin? 3. So, maglagay ka na ng 3 over 6 dyan. Yan. So, dito, minus daw. Minus din lalagay ko. Dito, plus daw. Plus na lalagay ko dito. Okay, next tayo. So, 6 divided by 6 is 1. Times mo sa taas na number. Ito. Yan. So, ulitin ko. 6 divided by 6 is 1. Times 5 is 5. Okay, next. Pangalawa na tayo. 6, 2. Yan. 6 divided by 2 is 3. Times na nasa number sa taas is 3 times 1 is 3. Tama? Again, 6 divided by 2 is 3 times 1 is 3. Okay, pangalawa na tayo. Next, pangatlo. 6 divided by 3 is 2. Times 1 sa number na nasa taas. Ulit natin, 6 times 3 is 2 times 1 is 2. Yan. Kung papansin nyo, this time pare-pare silang 6. Similar fraction ang tawag natin sa kanila. Okay? Solve na natin. Pag similar fractions na meron tayo, copy lang natin yung denominator nila over 6. And then, 5 minus 3 is 2 plus 2 is 4. So, ang sagot natin ay 4 over 6. Yun nga lang, ang 4 over 6 ay hindi pa naka-reduce to lowest term. Okay? Kung i-reduce natin yan sa lowest term, 4 over 6, anong isip ka ng number na pwede mong ipan-divide sa 4 at sa 6 na parehas lang? Bukod sa 1, ha? So, ang gagamitin natin ay 2. 4 divided by 2 is 2. 6 divided by 2 is 3. So, ang lowest term ng 4 over 6 ay 2/3. Okay, next example. 1/4. Baguhin natin yung given. 3/4 minus 1/2 plus 1 over 6. Okay. So, gawin natin yung ginawa natin kanina. Hanapin natin yung LCD. Pero ano muna yung denominator? 4, 2, at 6. Okay? So, yan yung gagamitin natin para mahanap natin ang LCD. 4, 2, at 6. Okay? So, next tayo. 4, lista natin yung mga multiples. 4, 8, 12, 16. Unti-unti lang muna. Next, 2, 4, 6, 8. Next, 6, 12, 18, 24. Kung mapapansin ninyo, wala pang magkapareho. Wala pa. Pero, pwede pa natin naman dagdagan yan para mahanap natin yung magkapareho. Saan ako magdadagdag?
ito dito ka magdagdag sa 2 kasi mabababa yung values niya. So, dagdagan natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O yan. Meron na bang tatlong numbers na magkakaparehas? Okay, yun ay ang 12. Yan. 12 ang gagamitin nating LCD. So, equals, ilan ulit yung given fractions? Tatlo. So, 1, 2, 3 na over 12. Okay? Ang operation dito ay minus, kopyahin mo lang. Ang operation dito ay plus, kopyahin mo lang. Next tayo. So, yan. 12 divided by 4 is 3. Akit ka, 3 times 3 is 9. Next, 12 divided by 2 is 6. Akyat, times 1 is 6. Ulit, 12 divided by 2 is 6, times 1 is 6. Next, 12 divided by 6 is 2. Akyat, times 1 is 2. O, kung papansin nyo, pare-parehas na ulit ng denominator. Meaning, similar fractions na sila. Pwede mag-solve na tayo. Copy the denominator, 12. And then, 9 minus 6 plus 2. Ito lang yung sinusolve natin. 9 minus 6 is 3, plus 2 is 5. So, ang sagot natin ay 5 over 12. Ang 5 over 12 ay naka-lowest term na. Hindi na natin pwede pang ibahin yan. Okay? Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat po. No? Project Cat. Thank you.